Ayan, so dito, set lang natin yan. So training, ito yung subscription ko ah. Kailangan may subscription ka ba mga gawa? networking. Pwede ka mag-create ng sarili mo. So, yan ang pangalan na ADDS na active, Azure Active Directory Domain Services. Nasa sa inyo kung anong naming gagamitin nyo. Ayan, nasa sa inyo kung anong um, IP address range. So, ito yung pinaka parang yung pinaka parent IP niya parang yung range so pwede mong lakihan nasa sa iyo kung ano yung gusto mo na range kasi pa ano naman private naman yan so yan yung pinaka ano mo ah 1726 So, name yan. Sub, subnet. Subnet name. Mali lang yung nakalagay. Subnet name dapat. Hindi yan. Subnet name lang dapat ilalagay yan. Medyo, hindi ko napansin. Yung, no? Dito yung range. Parang ganito. Yan. Ito yung gagamitin nyo, ito yung mga VM nyo dito na sila. Parang ito lang in-specify nyo yung parang yung range nyo gano'ng kalaki. Tapos, ito na yung uh, mga range. Pwede ka na mag-create dito ng para sa mga VM mo or ilang ilang VM mo or ilang group na co connect yung mga ano mo, computer. Tapos, kahit na magkakaiba sila, nagkikita yan kasi isang group yan. Nandun sa range na 172.16. So, ayan na. Ito, network security group. ah, ito is importante yan, yung network security group. Usually, if I were you, gagamitin ko. wag niyong gagamitin yung bastion. Kasi yung bastion medyo mahal eh. 80 siya. Kung ginamit nyo man, tang delete nyo agad after ng work para hindi maubos yung allocated na ano nyo, na credit. Kasi may 200 kayo. So, yan wala na kayong ganong-ganong dito. Kumaya na yung administrator account. Madali lang gumawa niyan. So, iba yung administrator dito ha, ah, sa ano yung, AD. Ha. Ah. Next lang. Next, create. Ano na yan? Ito yung name. Ito yung subnet natin. Nandiyan na lahat. Nakita nyo to Administrator Group, AADDC Administrator. Dapat meron tayong... Okay na muna natin. Ito. Ito yung abuti ng isang oras or two hours. Depende. So, kaya dapat nakarecord itong ano na to, session na ginagawa ko. Yun yung hirap dito di sana pag ginawa natin actual, medyo matagal to. So, after nito is magiging okay na yung ano, active directory natin. Uh, lang natin to. So, yung network security group, dapat ano mayroon settings dyan para makakonek ka Ito, walang subscription tong isang ano to eh. Isang directory na to eh. So, ito lang yung eh, wala pang user yan. So, iba yung mga ano ito, FI group class. Wala pa dito, hindi ito yung gagamitin ko. So sa isang ano, pwede kang maraming ano, may marami kang tenant, hindi lang isa. So mayroon pwede 'yon, halimbawa dalawa yung company. Pwede kang mag-switch directory lang Yan yung ano. Kagandahan dito, iba-ibang tenant. Halimbawa yung company isa lang yung mina-manage mo, pwede yung ilan lang, ilan yung tenant dalawa or nandoon lahat yung tenant na centralized switch directory ka lang. Ayan, training then. deploy pa natin eh. Balik tayo doon sa deployment. Eh, nakikita yung deployment. Sobrang tagal niyan. Kaya mas maganda, uh, marami ka't pang ginagawa while deploying. So, yan yung IEA admin ko na ginagamit ko. Tapos, ito yung mga users. O resource group. Tingnan nyo yung resource group. Recent yan. Yan yung mga ano, makikita nyo. A network security group. Tingnan natin yung ano niya. While waiting dito. Ayan na. Actually, hindi pa yan. Eh. Nakita nyo yung point na yan. Deployment pa rin. Kahit nandiyan na yan. Oh. Yun yung active directory natin. Almost done. Deploy. Yeah. Gawit muna tayo ng iba. While waiting for that. hindi mo magagamit yan. Nakita mo, wala pa mga subscription. So, so bago mag-switch ka, basta walang subscription, hindi mo makikita. Basta nakita mo yung mga nasa top na yan. Azure Trial, Manage Azure Active Directory. Ibig sabihin, hindi naka-install or wala kang subscription. Ito yung mga ano, sa Azure settings. So, these uh, are not present sa ano mo kapag wala kang subscription. Yung Azure Services. Kasi itong tenant na to hindi siya nakasubscribe sa ano. So, limited lang yan. unless si mag-subscribe ako, uh, um, pwede na yung ano, magamit mo rin. Pero so far, isa lang yung may subscription ko, which is yung isa. Pinay IT group. So, balik tayo doon para makita nyo. Yan ang hirap dito sana pag gumawa kayo, medyo matagal. So, yun yung mga resource group. So, yung mga nagawa natin, ah uh, e ito yung ano natin sa network. Ito, RG1, ginawa ko lang yan. Yung first na ginawa kong ano, um, resource RG1. Which is, dinilit ko na rin. Uh, yung mga VM ko in other associated. Than, pag gumawa kasi ng isang ano, nag-install ka ng VM, may mga resource din siya, iba-iba. So, automatic yun. Lahat maraming resource. Network resource and other thing. Kaya network watch, yung mga ganyan, lumalabas na yan. Automatic yan. Pag gumawa ka ng net, sa net. So, iyan eh, ako lang. Para, ayan. Ito na yung pinaka, ano. So, ayan yung na nakita nyo yung mga resource pa. Under ng ADDSRG. Ayan yung, ano, domain. Ito yung network. Ito yung Network Security Group. Ito yung interface, ayan IP address, nandiyan load balancer, nandiyan automatic yan. Hindi yan, ano, parang, nang ginawa natin, gumawa tayo ng, um, let's say, gumawa tayo ng, ano, di ba, yung domain. Ito yung domain na pinili natin. And active director, ta ito yung domain. Ito yun naman yung, ano, a network na ginawa natin. Itong network security group, it's automatic na nakikreate yan dito sa ano na to itong mga to is automatic yan so pag nag-delete ka yan iisa-isa yan if ever natapos ka na kasi alam nyo itong nagbabayad ka kasi dito sa ano na to eh itong services na to lahat yan pati itong nakikita nyo yan may bayad yan every month may bayad yung mga yan Itong, v, itong virtual ano, network na to may bayad yan. Itong domain na to may bayad yan. So, lahat ng services na ginagamit nyo dito is may bayad. So, yan yung mga laman. Let's see. Tingin ko na mapapansin nyo, hanggang doon pa rin, hindi yan nagbabago. Sobrang tagal yan. Ito yung ginawa ko nung earlier. Tingnan nyo. Yan, V Yan. So, it doesn't mean na kailangan mo nang uh, i-install yung yung active directory dom, ano, yung meron kasi yung ADDS, Ininstall install ko yung ADDS. It doesn't mean na kailangan mo install yung ADDS bago ka maka-install ng VM. Hindi, hindi kailangan yan um, yung VM, kahit walang Active Directory Domain Services, yung ginawa natin, resource group din kasi yun eh. Um, pwede ka magumawa ng VM like this. Ito yung resource RG1. And then, meron akong VM na ginawa, which is yung server 2019 DC. So, VNet. Ito yung network niya. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ang network ni, ni, ng kabila is ng AD, ADDS RG01, iba yung resource G1. Ah. Magkaiba sila ng VNET. Nakita nyo ito, VNET01. Pero sa kabila, ADDS VNET, kung mapapansin nyo. So, magkaiba sila. So, they're not in the same ano. Iba yung network nun. Iba yung IP address. So, kaya pag gumawa ka ng um, resource, make sure, make sure kung gusto mong i-connect sa ano yan, is same dapat yung resources nila. And another thing na dapat nyo alam, yung DNS. Kapag ang DNS nila is, yung resource, magkaiba sila, separate sila. Kaya mayroon silang resource group RG1. Pag gumawa ka ng mga VM under RG01 is, ah, uh, yun. Nagkikita yung mga yun. So, ito, another separate to na group. Kaya tinatawag niya resource group. So, yung storage na yun, nakadeploy doon. So, pwede mo rin i-deploy yun. Yung kanina ginawa kong share. Pag meron na tayong ano, pwede natin i-assign din yun sa ano. Sa kailangan lang natin ng EDDS. I-share yung ano. Pwede natin i-share yung storage account na yun. Share ko n g o y k a t o l i d n sinabi ko, um, hindi na. Yeah, mag-isang network yan. So, iba-iba. Bawat resource group, isang network. So, dapat alam niyo yung ano. You know. Actually, nandoon naman sa first video yun. Basta pag may tanong kayo, pwede nyo you na know, sa pag na, nag nyo to, mas maganda i-try nyo. Iba kasi yung nanonood lang kayo, mas maganda i-try nyo yung ah uh, ito. Actually, free naman siya eh. Meron kang 200 allocation. Basta pag gumawa ka ng BM, tignan mo yung mga gagastos mo ah. Kasi 200 ah uh, dollars yung allocation mo. Tapos one month lang. Basta ang recommended, recommended ko, basta after mo, gawin, delitin mo lahat as in dapat wala kang lagi exist dun. Tapos, pagtapos tapos ka na, cancel subscription ka kagad. So, dito, pwede tayong... So, dito, papakita ko muna ito. Teka lang. Nga. So, ito, ito yung settings na ano. Halimbawa, itong uh, storage account natin. Ito yung technique para ma-configure. Tingnan nyo ito. Para ma-access ng other resources, hindi lang dito sa RG1. So, dito punta ka. Ayan. wala pa tayo, hindi pa natin ma-authenticate, wala pa tayo ABBS. Pero sa network, pwede natin ma-access. Nakita niyan, select network, VNet1 nakalagay. Yeah. Pwede kang add existing. Nakita niyo to, add existing. sir so, pag sinabi mo selected network lang, doon lang siya. O pwede kang mag-create or add yung katulad nung sa iba, existing. Sabi natin yung sa isa na ginawa natin. Ayan ano nakita nyo. Ayan yung ADDS. Pwede natin i-share din doon. Possible siya na i-share yung ano niyan. Storage account. So, if ever na meron kang mga data, parang shared folder nila or shared shared drive. Yan yun. Possible natin i-share. Sa networking, So, pili lang na tayo or gawa tayo ng bago if ever na meron tayong i-create, pwede na tayong gumawa ng bago network. mo muna tayo ulit. Uh, forward ko lang para yung iba-ibang resources yan. Ito, dito naman, ito yung way ng pag-connect pag may VM ka pag may BM ka na, usually, um, ikre-recommend ko sa inyo is Bastion. Sobrang ganda. Kaya lang may bayad siya. Ikala nyo, yung Bastion is sasabi mo connect. Connect ka mamaya. Connect ka. Ayan, katulad nito. Click mo yan, tapos ayan, Pag kinik connect, tapos pinili mo Bastion. Actually, kailangan mo muna iset yon Uh, yung bastion na yan. Uh, dito, meron tayong ginagawa. Ito yung network security group. Ibig sabihin ng network security group, eh, ito yung parang ano natin, firewall. ah uh, RDP, ayan. Any, any, allow. Ibig sabihin, RDP is allow, remote test, tapos allow. Ayan. Meron tayong allow. Ito yung priority. Minsan, kailangan nyo iset to para mag-work yung ano nyo. Um, eto interface dalawa to ito public network interface niya ito so inbound yan. na ah. inbound makita niya inbound rule may outbound rules so ayan makita nyo dito network interface card public ip server ayan na ah. ito yung public ip niya Tapos, ito yung Private IP niya. 4. Nandiyan ah. Pakita ko lang. Yan muna. Galing yung network security group mess settings. Ito sa networking. Tingnan natin itong isang RG. And VNET. Ito yung peering pwede mo i-connect sa ano, AADDS. I-peering natin. Ito yung peering na sinasabi ko sa inyo na kahit ibang ano, uh, para makita niya to Kasi yung VNet na to is kinrate ko to earlier. Wala pa nung ADDS, Active Directory Domain Services na in-install ko ngayon, which is under deployment panel status. Yun yung sinasabi ko kaya may hirap siyang ano, parang magre-relay tayo doon. Kaya, hindi lang yun yung magiging topic natin. Kaya, kina, kinawa ko na lahat. So, ito yung peer. Ito yung, yung link natin. VNet01 to AADDS. Kung gusto nyo. If ever na gusto nyo itong network na to is Halimbawa yung VM na to is ma connect nyo rin sa Active Directory Domain Services. Halimbawa sabihin natin, meron tong mga virtual machine na gusto mo na i-join, i-join doon sa ginawa natin na Active Directory. Yung Active Directory kailangan yung machine na to is i-join sa Active Directory, pwede natin gawin. Kailangan lang natin yung network is i-peer natin. Pag na-peer kasi natin is yung DNS niya, babasahin niya yung sa Active Directory na mismo. So, kapag naset mo na yon yung DNS DNS niya sa Active Directory, pwede mo na siyang ma-join. Yun ang kagandahan yun. Ang DNS niya is yung ADDS Domain Services na natin. Kaya na i join na natin at nare-reach niya tong ano na to, network na to. Yun ang settings nun kung bakit pwede na natin ma-join yun. Kasi meron siya, ano, um, yun nga yung DNS yung DNS na yun, siya na yung gagamitin. Kaya, majo-join natin. Yun ang reason kung bakit kahit ibang network, basta na-peering mo siya, ibig sabihin, peer na to, naririch siya yung kabila, kung saan mo siya gusto. So, meron kang gagawa muna ng link sa peering na yun. Ito yung VNET01, yung pangalan, and then yung remote mo, which is yung ADDS. A-A Like this. Pwede yung pangalanan para makita mo yung link. Ayan. Ayan yung resource. AADDS. Kung saan tayo go-connect. And maganda, dagay nyo yung name talaga para mas alam nyo yung nangyari. Ayan. Allowed. So, ayan. So, makakarit siya back and forth. Since yung isa rin, back and forth. So, okay na. So check naman, so, ibig sabihin it's okay, and then you can add. After nito, mag-click nito, to is, but you can, ano, check. Mariri, if you can ping the, yung mga resources doon under nito. Dapat mapiping mo na sila. So, yan, adding. So, dito, maganda ito. Matry nyo talaga. Kasi iba yung hands-on experience pag ginawa nyo kaysa yun sa nanonood ka lang. As in, the best talaga to. Kapag na, na hands-on nyo yung sarili nyo. Basta, getting familiar. Kung meron kayong problema, pwede nyo akong i-message. Usually, ang Parang ano rin siya eh. Parang ginagawa natin na local lang din. Same lang, pero nasa cloud lang. Yung networking side, yung medyo, ano, medyo komplikado kung di ka sana yun. Added na. Added na yung network. Ah. Oo. Pwede, meron tayong ano, yung ginagawa natin. Yung KD Connect, pwede yun. So, meron pwede natin isync yung permits natin. Tapos, yung ano natin. Um, Tignan lang, ha? Wait. Tignan lang. Tignan, papakita ko sa iyo. Um, punta ako dun sa ano ko. Wala na kasi kinlose ko na yung ano ko eh. Um, Uh... Office 365. Sa so, uh, portal Azure, tingnan natin. Sa so, portal Azure, kasi ito, ayan, ito yung sa ano ko. Actually, tinanggal ko yung subscription. Ang laki ng binayaran ko dito eh. Oop, ba't may training subscription ba ako? cancel na to? ah. Uh. So dito kasi pag nasa um yun yung ako dito. New Lagay ko dito so So, hintay lang natin. So, dito is, punta kayo dito sa home muna. So, home. So, dito sa home. Sa portal na kasi tayo. wala na kasi ako ano tinanggal ko yung mga ano ko dito eh, kasi laki ng binayan ko dito Ini iniwan ko kasi siya na nandun lang naka-turn off lang So dito um etong AD Connect eto yung pinaka ano natin AD Connect kung gusto mong i-connect yung talagang server natin pwede mong i-download yung software tapos isi sync mo siya and then ang ano AD Connect pwede mo siyang yan o, i Kumbaga, i-connect. Kailangan mo lang i-download yung software na ito. Cloud Sync. Pang-sync to ng ano. <clears throat> yung premise natin, kung meron kang sabi natin, yung virtual machine mo, <clears throat> gusto mong connect dito, yun yung pwede mong gawin. Merong AD Sync. Isi-sync niya yung mga users mo. Sa ano mo, sa dito sa cloud environment. 'Yun ang advantage nito. Pwede mong gawin 'yon sa itong AD Connect. So, under siya ng Azure Active Directory. Ha? Azure Active Directory. Kasi meron tayong Azure Active Directory Domain Services. So, iba yon Iba-iba sila ng ano. So, yun ang ano nila, ang kaibahan nila. Dito sa Active Directory Domain Services is kasi meron ganun ito. Which is advanced sa Active Directory is mga users lang. Katulad nito eh. Active Directory. Eh, ayan. Yan lang yung mga ano mo. So, dito is powerful din to. Kasi nandito yung mga ano ninyo, yung control. Control sa mobile devices. Ah, nandito yung mga branding. Branding is yun sa ano. I think nandun sa video ko yun. Nandito yung mga settings sa devices, sa mga mobile devices. If kayo yung magmamanage, eto yung mga ano nyo, yung mga settings. So, pwede nyo i-manage yung mga device. Nandito yung settings nun. Sa mga app registration, nandito. Licenses, mobility. Yung control nyo nandito. Sa mga devices, nandito yung mga control. Mostly, ganun yung nandito sa ano? AD. Active Directory. Azure Active Directory yun yung mga pinaka -ano natin sa Active Directory. Parang pinaka-settings. Pero, pagdating sa mga uh, services na uh, malulupet nandun na sa ano yan. Sa Azure Portal na yan. Active Directory, nandito yun. Nakita nyo yon? Nandun tayo sa Active Directory. Ito, Active Directory Domain Services. Back tayo. Ito yung para makita niyo. Hindi mo na ako home. So, ito active directory kung makikita niyo yan. Ito yung sa active directory. Mo all services, tingnan natin. Ito yung active directory lang. Nandun lang yung mga users. Users yung mga uh, ano nyo, uh, what do call this? Resource. Users and groups pala. So, sa Active Directory Domain Services, which is um, very advanced na yung makikita nyo. Actually, kaya nakikita nyo yung maraming resources dito kasi meron galing to sa subscription. Pero pag wala kay resource group, parang nandun lang kayo sa stage ng ano, na-stage na ganito. Kapag wala kayong subscription, yan lang yung makikita nyo. Ito, hindi nyo ito makiklik kasi pag-click nyo, naglatanong siya ng subscription. Ganun na mangyari. Like this. Pakita ko sa inyo yung isang switch tenant ko. Tingnan mga. Uh, let me check. Ito yung old, ano ko. Kailangan pa ba? Pangulo na yung data to. Kalimutan yung other tenant ko. So, mabant tenant ko dito. Kasi may tenant akong ginawa rin dati. Pero wala na ibang tenant ko. Eh. So, ayun yung branding. Ayan o, nakita nyo yun. Meron ano. Nilagay ko lang din yan. Doon yan sa branding. Naka-set. Ito yung user of oh, Pinoy Training dot on my Microsoft dot com So, ito yan yung user ko. Actually, tinanggal ko na kasi ano. Ayoko na magbayad ng sobra. A monthly nagpabayad ako ng more than hundred dollars. So, yung So, yun yung nakita yung Pinoy IT Group background. Dito yun sa branding. Pwede niyong gawin yun sa ano yun. Sa nyo. So, balik ako active directory. Eh. Wala na akong active directory domain services actually. So, kaya ito, nakikita ko lang active directory lang. So, dito, ah, uh, ito yan. Uh, ito yung company branding na sinasabi ko. Yung kanina nakita niya, yung pag-login ko. Pagpunta mo sa Pinoy IT Group. Ito yung branding. Uh, dito yun sa branding. Background image. Ito yung nilagay ko dito lang yan. So, mobility, usually na ito, ito yung pinaka ano dyan eh. Yung app registration, kung may app kayo. So, ito yung mga useful na mga ano. So, so far wala tayong um, apps na ano. Meron mga apps na sample dun. Ito, ginawa ko lang yan sa mga ano pang training ko rin. Wala kasi, kung meron yung company, mas maganda, ay eh, pwede nyo ilagay dito. So, ito yung mga BitLocker. Kung mga settings sa devices, like sa mga mobile devices, nandito yung control nyo. Dito yung control sa mga mobile devices or mga devices. Dito sa ano na to. Ito yung properties. So, ayan, ito yung, ano yung natin, tenant, pwedeng palitan, ito na, ito yan. dito yung, yung, ano, ito yung settings na yan. So, user settings, punta tayo para makita nyo. So, ayan lang yung mga settings sa user. App registration, you can register application, ito yung mga settings. So, usually ito, nag-pertain lang to sa mga users and devices very basic unlike sa Azure Active Directory Domain Services as in sa advanced na yon like dito makikita nyo nandun lang siya usually sa mga users and devices nanda sa domain services naman nandun na yung mga VMs and everything dito parang basic regarding sa user and sa device nila nandito sa ano Active Directory nandun lang siya sa user and device. Parang yung focus nito. Identities, groups na yan, nandito. Yun yung pinaka-ano nito. Kaya malalaman nyo agad, very limited lang yung magagawa natin dito. Kasi um, nakafocus tayo sa users and sa device nila. Pag nandito kayo sa Active Directory, Azure Active Directory. Pag nasa Domain Services, lahat ng services nila. Uh, let's go back doon. So, dito. Ito na yung pag ano. Ayan yung connect. Tingnan yung Bastion. It. Kasi pag gumawa kayo, Ma-experience nyo kapag gumawa kayo nito, uh, nag-connect kayo ng VM nyo. Actually, pag under ng ginawa natin, di ba, gumawa tayo ng Active Directory Domain Services. Kapag, ito sasabihin ko sa inyo, uh, kapag, di ba, sa Active Directory Domain Services natin na ginawa tayo, pag pinili mo na resource yun pag pinili natin resource yung active directory natin na di ba dalawa ADDDS yung resource natin isang AADDS kung mapapansin nyo yung AADDS na resource natin AADDS na resource natin resource na ginawa ko kanina tsaka yung isang ano yung VNet na resource vnet01 So ang mangyayari is ito. Under nang ano ng vnet01 ang under nang vnet01 kapag nag-connect ka gamit yung remote under ng ano vnet01 rgiana vnet01 if its resource g1 walang problema you can use the remote. Remote. Yung remote na to, pwede mong gamitin. Remote desktop, lagay mo lang yung IP niya. Katulad nito. Tingnan nyo ito yung ginawa ko nung before. So, may mga IP na ganun. Actually, automatic yan eh. Tapos, connect ka. Ganun. Tapos, uh, mag-aasa yun ng password. This one, walang no connection. mag assign yun ng password. Same thing. Makakonnect ka. Pero kapag under siya ng AADDS na ginawa natin, which is yung earlier na nag from ano type yun, ID group, AADDS, hindi kayo makakonect. Ganito yung mangyari. Although working naman siya, ang problema kasi ang gusto niyo ang paggamit sa inyo is yung bastion. Pag kinamit niyo yung bastion ngayon, makakakonect kayo. Walang problema. The thing is, yung bastion na yan is may bayad parang Pinoforce kanila na ano na gamitin mo to para magbayad ka hindi ka ganito yung mangyayari sa inyo magtataka ka pero yung sa ano sa AA sa VNET yung VM mo is kaya mo makaconnect walang problema walang ganito connect type password din ano uh, yung credential mo yung ginawa mo pero pag under ng AADDS gumawa ka ng VM tapos connected dito sa network na to no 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 wag mo nang pilitin kasi ang hirap niya. Tinry ko siya ng matagal. Hindi ko ma-solve. Hindi ko tuloy ma- nagawa yung ano ko yung dapat kong gawin. So, may problema yung ano. Kaya ang ginawa ko is gumamit ako ng bastion. So, yung bastion na yun, Doon ko lang talaga nagamit. Ito yung sa bastion na. Ah. Ayan ako. Ayan gumawa ko ng 10 subnet na. Yung net niya, VNET01. Nakita mo yung VNET01? Yan pang resource group. Ay, AADDS. ADDS. Tingnan yun. kung mapapansin nyo, guys, deployment deploying pa rin yung ano. So, sobrang tagal talaga niya. Ah, RG01. Ayun na yung pagganti pag-create ng bastion. Subnet okay na. Public IP address. Yan creating bastion. So, yan yung bastion. Tingnan natin. Yan, creating bastion na. Deployment na. So, yung bastion is kailangan mo ring i-deploy. Hindi siya basta yung gagamitin. ma bastion, unlike ng RDP. Connect ka RDP. Itong bastion is Services nila to, kailangan mong bayaran, grabe. $80, kahit hindi mo ginagamit, basta na-install mo dyan, na-deploy mo, hindi siya ginagamit, babayaran mo siya monthly. Ito yung secret trick ng, ano ng Microsoft, alam mo yun. Oo, maganda siya. Ang kagandahan sa kanya, guys, is browser-based lang siya. Hindi siya katulad ng sa ano, yung ginagawa natin dito na etong isa na ano hindi siya ganito hindi siya ganito ang base browser lang siya buunta ng browser diretso ka na. hindi siya <laughs> as in kaya mas safe safe talaga siya nasa browser lang siya tapos kung may credential ka maka-access. um, nandun lahat ng ano so deployment So, ito, play ko yung kabilang isa, ginawa uh, continuation nito. Ito lang dito. Dito. Ba't ayaw mo lumayo? Let me check. Nasaan ba yung part 2 ko nito? Sobrang tagal kasi talagang i-deploy nito. Ano? Kaya, <laughs> kailangan i-record mo siya eh. So, ayan. Deployment. Okay na. So, let's see. So, ayan na ay siya. Ito na yan. Pag-click natin yan. Tingnan nyo yung mga ano yan. Ito yung ginawa natin na active, Azure Active Directory Domain Service. Ayan na. Ito yung mga dapat na settings natin. Actually, just a review na lang to nakita nyo, network configure issue directed. Kailangan natin ayusin yung DNS ito. Kasi yung pinag-IT group na ngayon, siya na yung DNS natin. What do you mean by DNS? Siya na yung mag -ano ng lahat ng DNS magmamanage. If previously, yung Azure ang nag-manage. -ano ngayon, yung ito nung pinag-IT ano natin. Yan, run lang natin. Yan. Warning, DNS records. Ayan. Ayan na. Yan. So, that's it. Fix. So, yun lang ano. Kasi, parang ita transfer na yung DNS. Siya na yung DNS. Yan, palik tayo dito. Ayan na. Home. Oh. may resources So, anyway na, ano, pwede kang pumunta kahit saan mo gusto. So, healthy na. Running. Hindi, wala na issues. Ayan. Tingnan mo yung resource group. Ayan yung ADDSRG. niya yung mga resource. Yan yung B, yan yung B virtual network natin. Ayan yung DNS. Na-update na. So, ayan yung DNS server. Yung, ano natin? Yung, so, automatic na siya. sub. Yun yung sub na ginawa ko. So, gawa kong bago. Ito time. Yun yung subnet range ko, ah, yung pinaka-parent. So, pwede kang mag-create. yun yung kaninang sinasabi ko. Yung iya-allow niya. Actually, pwede niya nang i-ano yung ano, you know, gamitin yung sabi mo. Gusto mo bang gamutin yung security group ng ADDS? O sa server, na security group na settings, yun yung sinasabi niya. Dyan. Meron ng setting na existing. Ia-adapt mo na lang yan. So, yun yung ano na yan. So, pwede kang gumawa ng ganun gamitin ng security group. Kasi pag wala kang security group, hindi ka halimbawa hindi mo ginamit yung ano, hindi mo gagamitin yung security group na ibang setting, wala kang ano, uh, let's say wala kang access sa remote desktop. O, pag connect mo, hindi ko connect yung remote desktop mo kasi meron dapat allow na ano doon. Ayan, pakita ko sa inyo. Pag kinlik mo siya, Ayan, pag kinlik mo kasi siya, may settings na siya. Ayan, nakita niya Nakita niya Allow. Remote. Yung mga ganyan. RD. So, pag wala yan, halimbawa, is hindi mo na i-type or gumawa ka ng sarili mo, hindi mo kinuha yung settings na nandito, wala kang settings na ganyan. So, yun ang ano dun. So, dapat meron kang inbound and outbound rules, security rules yun. So, kaya kung bakit pwede kang pumili doon or allow ka kung alam mo yung ginagawa mo or gamit ka ng parang custom mo kung alam mo yung ginagawa mo. So, that's the settings ng security group. Dapat alam yun. Kasi kapag wala ka doon, magkakaroon. I think magiging problema nyo rin pag nag-connect kayo. Pag yung security group nyo is hindi nakaayos or miss something. Kaya nga mas maganda is i-try nyo talaga to online, libre lang naman siya, $200 yung allocation nyo. Huwag ka lang gawa ng gawa. Kasi, eh, hindi mo mamamaximize, pag ma-maximize mo yun, wala na. Trial lang talaga siya. Tapos, after nun, i-cancel mo na yung subscription nyo. Before pa dumating yung one month, pwede mo na i-cancel. Sabihin natin, tapos ka na mag-training or aralin. Mas maganda lang, iba kasing hands-on. Uh, ah, tapos, i-cancel mo lahat, delete mo lahat, cancel subscription. Yun lang, para mas maiba yung hands-on kasi. Ayan. O, oh, magkakaproblema ka dyan kapag wala yung mga settings yan. Hindi ka connect Like yung RDP. Hmm. Batik lang ako. So, let's go back sa settings nun. Pwede ka pang gumawa ng isang network halimbawa para sa i-coconnect natin. Since gamit na yung ano, yung 1 and 2 DNS server natin, basta under dyan, ba may sub na ako, yun o. No? 17.16.1.0 Pwede kang 2.3.4.5.6 17.16.2 .3.4 Pwede ka pang gumawa para iba-iba yan. So, pwede mo maglagay ng ano, subnet mo kung ano gusto mong gawin. I Manage, sabihin natin sub. So, ito yung network security group. If ever nagkoconnect ka, May gawa na siya. So, ito, ito, ito naman yung pag-create ng ano, VM. Let's go. Wait lang, ah. So, dito, hmm, gawa tayo ng VM. So, ito yung paggawa ng VM. Pwede kang create new K8 resource or virtual machines. Kahit saan, side na yan, pwede. So, Ayan. Resource. Dapat alam mo kung saan ka, para saan yung gagawin mong VM. sa mo ba i to? Sa AADDS? Or dun sa ano? Uh, sa V, ano? Para sa resource G, resource 1. Resource 0-1. tama yun ang dapat na alam nyo. Gagawa ko ng VM. No? Yep. So, dapat alam nyo yan. So, dapat alam niya yun, ang importante. Kung saan mo i-gagamitin yung VM mo. So, yun yung sinasabi ko na dapat mas maganda ginagawa niya. Kasi medyo nakakalito siya kapag di niyo ginagawa. RG01, ibig sabihin sa R Active Directory natin nilalagay ha. Ah. Manage. Ito yung gagamitin nating server na mag a na server. Pero yung actually na server natin is, ang actually server natin is nasa Active Directory. Or yung Active Directory natin is yung Azure mismo. Kaya lang, paano natin magagawa yung, yung paano natin mamamanage yung Azure natin online? So, kaya tayo mag install ng server para gagamitin natin yung UI ng server na nito para makontrol yon Parang ito yung remote natin para makontrol yun sa cloud. So, may BN tayo na kukontrol ng cloud natin. Kumbaga, yung mga group policy natin, dun, ito yung dito natin gagawin sa server na to. Pero, wala tayo. Hindi natin siyang gagawin domain controller. Gagamitin lang natin yung yung mga apps niya or yung kanyang domain domain na ano, parang remote niya, yung interface niya gagamitin natin para makontrol yung on cloud natin na Azure Active Directory Domain Services. Pero parang makikita niyo, parang meron na rin tayong domain inside the servers. Yun ang parang yung feel natin. Pero hindi hindi talaga siya active directory, hindi siya ano, domain controller talaga na in-install. Yan, pi-admin. Ito yung pag magre-remote ka. Papakita ko sa inyo. So, dito, gagana lang bastion. So, dapat alam nyo, bastion lang sa, sa ADDS natin, basta Active Directory Domain Services, bastion lang gagana. Kapag normal na resource group lang, ang gagana is bastion and um, RDP. So, wag nyo nang pilitin yung RDP dito sa, ano, if ever. Kailangan nyo install yung bastion. Um, i-run yung bastion, is-configure yung bastion doon, tapos tsaka nyo, yun ang gamitin yung pang-connect. That's all. If ever, kahit anong try nyo, nagawa ko na rin, eh, hindi na siya gumagana ngayon. Ewan ko kung merong hack na parang gawin dun, pero sa akin, hindi ko na siya napagana. Um, bastion lang talaga. So, that's it. If you want to do this lab, kailangan gamitin nyo bastion connection. Pag hindi bastion yung connection nyo, is, hindi kayo makakonect. Dito, hindi nyo siya, hindi nyo makakomplete yung lab na to kapag hindi bastion yung gagamitin yung connection sa lab niyo. Kaya kailangan gamitin niyo is bastion para matapos 'yung lahat 'to. Kasi no way na makakonek kayo dun sa no, sa server na 'to. At iconfigure i-join mo sa uh, Pinoy IT Group domain no. Wala. Yun lang talaga. And then that's all for now. Wrap up natin. Yun lahat ng naano natin. How to yun ang paano paggawa ng ano pag deploy ng Active Directory Domain Services sa cloud and paano pag uh, manage ng ating server or ng Active Directory using this uh, VM server sa cloud. So that's all. Hopefully siguro uh, may natutunan niyo yung ano itong bagong technology and sana magamit nyo. That's all for now guys. Uh, see you sa next ano natin session. Ah, uh, that's all for now. Uh, eh, yung video, nakarecord naman and I will send later on, ha? Para sa mga hindi naka-attend That's all. Thank you, guys. Bye-bye. Ah, -bye. uh, may tanong. Tanong muna. Baka may. Oo, kailangan ng credit card. Pero walang mababawa sa credit card mo. Alam mo, ang technique kasi ni Microsoft ganto? Mas maganda i-try nyo to. Basta, pag meron ka 200 na free, $200 makikita mo free. So, pag gumawa ka ng BM, sabi, sinasabi naman yung BM pag ginamit mo siya per hour, is ang charge niya, isabihin natin, is $1 or $2 per hour. Pero hindi ka naman mag-stay ng mga 12 hours, di ba? Para mag-spend ng 12 hours. So, that's not, ano. So, mas maganda, if ever tapos ka na, delete mo na yung BM mo, delete mo lahat, as in lahat sa resource group mo, delete mo. Teka lang, paano pag-delete nun? Kasi, ang pag-delete nun, makikita mo eh, medyo nakakalito rin pag-delete. Ang pag-delete, nakakalito rin eh. Kala mo ka. Ako dun, din ako nalito sa pag delete, -delete na yan eh. Let me check. Saan yung ano ko? Ah, oh, dito. So, pag mag-delete -de ka, like itong resource group na to, ganito, i-delete -de natin, ha. Ah, ito. Delete natin yung resource group na to kasi wala na rin siya. Ito, ah, ayan, delete. Nakita delete dito. Wala. Ayan, dito. Eh, may vnet pa ako. Hindi ah, ko na kasi itong ma-delete, eh. Delete. Hindi ko na ma-delete, eh. May bayad dyan, eh. So, confirm, delete. Yes. May mga ganyan na lalabas. Tapos, delete. May mga ganun na ano. May bayad kasi yung ganito. Kala ko walang bayad yan. So, eh, ganun yung pag-delete. Alimbawa, kung gusto mong i-delete yung resource group na to, ayan o, hindi ko na kasi ma-delete siya eh. Pero ganun yung pag-delete ng mga ano. Alimbawa, ah, wala na ako kasi dito na i-delete. i -delete. -delete ko na lahat sila eh. Kung gusto mo makita yung resource group, pupunta ka sa resource group. Nandito lahat. Dapat wala na dyan. Lahat yan wala na. So far, di ko na ma-delete If ever tapos ka na, deletein mo para alam mo, yung credit mo hindi maubos. Yung 200 mo hindi maubos. Tapos ka na. Pag tapos ka na mag-lab, uh, okay, working lahat. Pwede mo naman gawin ulit bukas, deletein mo lahat. Kasi yung credit mo is kinakain niya kahit hindi siya running. Kasi ang kala ko dati is kapag basta patay is hindi ka nagbabayad hindi ka nga nagbabayad ng VM, pero yung ginagamit mo, like yung VPN and everything, yung Bastion, ay ginagamit niya, kinakain niya yung account mo kasi yung Bastion, $80 siya a month. So, pag nag-install ka ng Bastion ngayon, as hindi mo diniliyong yung Bastion, is magbabayad ka ng, parang ikakaltas niya yon per, parang per ano siya eh. Yung ganun siya. So, mas maganda after nyo na mag-lab, delete nyo. Para yung credit nyo is malaki pa rin pwede ka pa uli mag-start uli, ulitin mo ulit. So, huwag mo pababayaan na marami kang VMs unless gagamitin mo pa uli yun bukas. Okay lang yung VM pala patayin. Kaya lang, hindi mo naman pwedeng patayin yung VM, dilitin mo yung resources, hindi pwede. Isang resource yan. Sa isang resource, nandun lahat. Hindi pwedeng yung VM lang ititira mo, wala siyang resource, hindi pwede yan. So, dapat dilitin mo talaga lahat. <laughs> so, no, so, no point na didilitin mo lang yung resources nila, pero yung VM hindi. Dapat lahat. So, ganun. Ganun talaga yung pinaka-technique ngayon. Ngayon, natutunan ko kasi sa akin, nagpahit ako ng mga 700 dirhams before. Kasi nga, ginagamit ko naman sa training. So, okay lang naman. Pero ngayon, natuto na ako. Dinidelete ko na. O, sige, meron pa tanong. Pag mas maganda, itry nyo talaga to Ako, nagsasabi lalo na sa work nyo. Pag meron kayo nito, guys, isa sa mga ano yon armas ba? Pag meron kayo nito, pag alam nyo to, isa sa mga armas nyo to. Kasi mostly cloud, mas maganda. Ma-practice nyo to. Sa ano, pag meron kayo nito, medyo ano kayo, one step ahead. Kailangan alam nyo. Ay, ah, continue natin to next ano. Ah, meron akong ipapakita sa inyo. Yung VDI, Virtual Desktop Infrastructure kung paano naman yon ijo join dito sa ano natin. Next. Sa next ano natin, next lab. We'll see you. Um, may tanong pa? Okay. Yan, na. O, oh, sige. Sige, i-ano ko tong ano natin, ha? Next um, video. Ah, send ko. Sige po. Okay. Send ko itong ano natin meeting. Okay, bye-bye.